Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay magluluto tayo ng chopsuey. Ang mga ingredients na kailangan natin ay bawang, sibuyas, knorr chicken cubes, siling lara, celery. Guys, yung celery optional lang siya, pwede rin naman nawala. At ang ating butter. Butter ang gagamitin ko para sa ating pagigisa. Oyster sauce, paminta, at ang cornstarch. Bali, nalagay ko na siya sa 1 cup of water. Meron din tayong carrots, cauliflower, at repolyo. Ito ang ating pangsahog sa chopsuey. Chicken at chicken liver. Gagamit din ako ng 2 egg para sa ating pang-garnish. Hard-boiled egg. Lagay na natin ang ating butter. Salted butter yung ginamit ko, guys. Mas masarap kasi yung chopsuey, guys, pag butter yung gagamitin natin pag isa. Ilagay na natin ang bawang. Sibuyas. Ilagay na natin ang knorr chicken cubes. Sinasama ko na siya ng pagigisa kasi mas lumalasa yung flavor niya sa pagkain para mas masarap. Chicken. Takpan muna natin, guys. Siguro mga 1 minute pa, guys. Chicken liver. Cover lang ulit natin, guys. After 1 minute, i-check natin ulit. Ating paminta. Konting asin. This time, guys, lagay na natin ang cauliflower at carrots. Lagay na rin natin ang oyster sauce. At celery. Takpan lang natin, guys. Cornstarch na may 1 cup of water. Ilagay na rin natin ang repolyo. Medium heat lang, guys. Takpan natin. Ayan, guys, kumukulo na siya.
Tamang-tama lang kasi hindi masarap sa chopsuey ang sobrang luto ang gulay. Mayaman, sasarap, at masustansya. Yan ang ating chopsuey. Lalagyan ko na lang siya ng egg sa ibabaw, guys. Pang garnish. Kasi wala akong available na dito. Quail eggs.